Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So for today's video is I'm going to do the mukbang kasi meron po ka nag-request sa akin na gawin ko tong video na to, and thank you din pala sa nag-sponsors ng mga pagkain. So before tayo kumain guys is i-montage ko yung mga pagkain na binili ko sa Tubigon. It's not a game, it's a rich thing. Panoorin niyo po yung mga clip na pagbili ng mga foods. So, bye! So karon guys is na namin sa Tubigon and padong ni sa aturas taon na? Makdo ano taon na guys. So yeah, Makdo.
We're going to Altora's Mall. And mapalit sa miog mga foods dito. We are going home and we're done buy some foods for our mukbang. So see you later, guys. So let's get started. So ang una kong kakainin is itong potato corner fries. May dalawang flavor to, guys, and ito is sour cream and a cheese. So kain na tayo. Sa potato fries is, ang gusto kong flavor is cheese and barbecue, but wala is available nga barbecue, guys. So sour and cream ra mo ang gipalit nga flavor. No. Kasi tayo ka ng pizza, beef pepperoni, and Hawaiian. Kasi tayo ka ng chicken fillet and spaghetti and zago. Susunod ito ka ng ito naman eh. Hindi nang kahorot na ng kanay kaya dahil naman siya glasa, guys. Hindi na siya ka ng init. Atong i-mix ang spaghetti. Kaya spaghetti itong sunod nga kanan. So, the rest spaghetti, guys, from McDonald's. Let me tell you name. One of my favorite na ko sa McDo and crispy chicken nga burger. So, makatambok sa tambok na kudaan, guys, no? Thank you dyan sa nag-sponsored ani nga pagkaon kay mabusog ni. Di lang ako mukhaan na ni, guys. Sila, mama, papa, at kuya ra, and sa ako naman ka-video, di ako sa ako nagkaon. Pagkunan ko na ng spaghetti, usa na yung hangtag sa ay na dito show my, guys. Siomay, gisod na akong plato kaya. Dahil magpapagod itong siomay nga sa dalan ta. E di maklaro. May tissue. So, sa atong zago, may black forest and cookies and cream. So, dalawang black forest na zago. And yung pinili kong flavor ng zago is cookies and cream. Yan na tayo pantulak sa mag-order sa dami milk tea, guys, pero yung milk tea. So, ito kanan is shumai. Yes.
Favorite ko talaga tong siomai na to. Kasi may ibang mga siomai sa merkado lang na hindi masyadong maganda yung lasa. So, ang flavor ng siomai nito is beef. Kasi this is my favorite flavor sa siomai. Sa master siomai. Lango eh. Dalawa na to ang black forest. Hindi na Ay, nahalas eh. Nahalas ang black forest eh. So, sunod natin kanon is pizza from Alberto's Pizza. So, this is Hawaiian and beef pepperoni. So, ito kanon is So, nag-order big ka ng Alberto's Pizza. Kaya na. Uy, nung nag-istorya naman ako. So, let's see. Yeah. Nasa halang ang sauce, ano eh? I hope. Okay. Mga sauce. Halang? Hindi na lang halang. Hindi na lang. Imo akong gilipak ito yun. Nahurap ako talaga. Tama siya, no? So, ito kanan is Hawaiian pizza. So, sorry na guys, hindi siya kanang Hawaiian. Aloha din nga pizza. I'm so sorry. Kaon na magbuko. Kaon na ako. Kaon na. Ikaw yung ito na na? Uy! Yes. So, busog na ako guys. Hindi ko na kayang ubusin tong food nito. Ipamimigay ko lang to sa mga pinsan at yung mama at papa at kuya ko. So, 1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.